Hi! Kakapsat nga nagurat. Nga bagas taong kiyo. Nga arami kami Shanghai. Shanghai para sa buhay. Kapay? Nagpusna, nakakagpusto lang. Kung gitak tamang kanya maji eh. Kaso na baka tigdog. Ako rin, kakastil nga minsan kapang adungaro, ibagada. Mupang kanya. Nakuha lang atoy, nabusnag lang ati kuwana. Hindi, apay na yata tinabing. Ang arami kami Shanghai kapwa. Agpabunyag kami no bigat, kin birthday. Bunyag di anak ko, di kuha. Aja na kasi kung kanya, jay, ay kuha. Saudi. Ala, hilo kayo mutan ani. Tingnan tibagami nga eh. Ala. Saka mo tanggiling ko namon pa. Lasin mo kami sa bagi. Ay, sino di taga-kwenta? Taga-Cagayan. Taga-Cagayan, dito niyo. Duwada, Cagayan. May daging mayo nga Kasi garami. Cagayanin. May garami gintiya. Di ikaw mang dati ito Isabela. Yung mga Yan, may taga-Cagayan. talating mayo. Garamit na lumpia. Kasi kami di tagarami di kagaya. Kikarin nyo na napintas na dito ka. May dati mayo, may namakilamo. Yung taga-Cagayan nga kuha. Nga kuha. Bes in lamlam mo. Taga kuha isuna ni O, ni Manang yung asyaro, taga Sulana. Sikan ka lali, taga ano ka di Cagayanin? Ay ako taga susunod. Bago. Bukan. Taga ano ka di kuha ni Cagayan ka nun eh. May garod bago. Apo. Bago. So ano, paparami kay Tilumpia. May da kanilang tawagan da kami. Tawagan nyo, nagmarami kay Tilumpia ni O. At ati kuha na, free lang puyot. Tamay samot so lang naman namay. Iso na dyan nagluto, di ko di nakalabas nga handaan di ka roba. Napisti da amin. Naman na bati ko na. Inig ka na tilason. Kana 34 volts. Dahil mo, di ka makatal, Aurora Isabela. Natati bertod na dahil tanyo ngay kaskas na tatalaga. No kaya yung agbalabalik ta dagita matayo. Napigsa tamay na. 45 met, 45. Namana nati kuha okay na lang nga pinagtatamay. So tinama. Namdaman ko nga mo brame. Ay di boss mini madamati punas nati tugtugaw. Nagpalay nga katulong di boss mi. Kasi gama ang interview man. No na pwede pa aramid na. Kagdalos ni Arinola. Ano Sa kantong balkon. Ang pupugon mo lang. balkotin ti. Putin sa kiret. Pusla ni Uwang. Kodeng kasira. Putin na takiri na sanay pa. Wey, nagbuti ka. Banglo, bangsit. Kuna na kanya. Ay apo. Kiram dagit duwa nga man namay nga takagayan. Nagtaltalag ni kimanting yung iwa. Te, namdara naman naman. Naman namin kagaya ko lang. Taga-Cagayan. Bating nagtikaling ito. Doon ako Dito may naman. manamay, te. Makatal. Manamay, jay. Man naman tibuli na wala tati. Abay peso nga duman na may dida kagayan. Maya magpatamay. Ipatamay ko man dahil ko nagawan nga asawak ini. Ano kay paramid mo ma'am? Malpas ti kuha ti nagbabalkot. Sigan to balkotin men. Sigan to balkotin men bulong sapa. Kaya tatlo. Hi kakabsat at bisita mi nga taga Ilagan. Sini ni abalayan mi. Ante kumita ka ante. Taga Ilagan, Barangay Pubo. Abalayan mi. Ay, lobo! Hindi, mamaya! Ato ni
ni madam. Ay, hello. Kapsat ni bayaw ko. Kasang-sang pita naggapo ilaga. Nawa di ko ami di vlog ni YouTube. Ay, hello po. Kasang-sang pita. Kita taga di ko agparparti ti ana kalding. Ato yung di ayuda ka naggapo di ko ni Ilocos. Yung pawit dati ko Yung pawit dati ko liglig. Nagadunga ko ni. Kana ato karni nuang. O abi nga taga Ilocos, taga Badok. Taga Badok dahil ito ni partidor. Agpagatpatan family. Sino ko yung kuha? Yung taga di nga di Iba nga taga Ilocos ti kwa tayo. Taga Ilocos ti Araaja yun, ti Pulimi taga Ilocos baka rakin Badok. Anjay ko di vlog bi mga kemi nga vlog. Palpante dati kalding. Takasi mo takalding. Oh, hello ko nam, hello. Hi kamo. Hi na say hi. Hi. Saan mo? Yun, hello ko nam nga rod. Hi kamo. Doon na, hi. Pili pa rin. Hi ko nam. Hindi pa yung baga na itong nag-duay? Dati ko ito yung nagwapong artista. Duay. Kitang Oh, pamain. Kita babaklat nga gumarampingat. Available. 150 with trophy. 150. Imay nyo, 150 lang. Natapasurok na nga ko Natapasurok na nga ulo ti baboy. Oh, babay muna. Bye-bye. Kita tatagay. Chismosa sa tanin. Pero kita man adik wa. Chismosa ti bara. Ano aja? Di pagkabilan ti wa kasi man dito. Di ka pa di pagkabilan di ka pick na pero. Hindi pa namidi. Hindi pa namidi. Ibuday ka kita man. Yakam mo, damdaman kita. May chismosa ni BC. Kasi tagpabunyag, lubigat niyo. Oh, ajay. Doon natin tagpabunyag ni Miss Balkat. Damdaman to, lubigat. Agin natin lubigaton. Cheese ring. Oh, may Cheese kayang ring. kakapsat Pwede sa mga sing-sing, tayo ano? ko Ay, pwede yun. Ano ata ang kanin nyo? Sa ilong niya kasi matagos. Kawanin. Lukay niya madali pap. Natawag sa tayo. Ni Sharo, no man na dyan palag na dayta. Ay, Siya natawag madali talipak niya puto. sa tayo ko. Wala ato J. Ito ato dyan nag-trending. Di ko makibagada nga makalason. Puuram. Ano man ay? Ata. Si puuram. Makapoison ka no, makapakuha ka no. Kapay. Makapakipit to uki. Kadin yun, tagkipit na gatok uki yun. Pwede rin ito sing-sing na Ni ito. Miss ni Miss Videographer Pwede rin mini sing-sing. oh. Pwede rin sa Ni kamay. Kenneth. Nagana king kinde. Apay. Apay Puni ko ato Germany. Awan di kindi tanga kwa. Pang-antay tamay. Atong. Ato'y tikindi ti uke. Ay, kindi ti buto. Kurak mo ma. Dahil to'y tikindi ti buto. Ano ata dami nakakuha, nakasura nga kuha. Yeah, tapi sanja-sanja nga ten din eh. Oh. Ato ti agpabunyag numi ka nagpa-birthday, nagka-project kuha. Hindi na kita pumapalsiit. Nagka-pom ikit. Nagka-project kuha ato, nagka-project Canada. Ito timang tid cellphone kanyayo ato. Ni Madam Berto. Bang tid pe kano ti kuha. Ti reward nga ana yitid mo? Manabtuog nga. Kilo. Anya laem, Aji kilo. yelo nga. Aja yelo. Ay duling ko, unta baka alain ka.
Aganto alak. Hindi ko lang Hilo. Ay kami makalagto, no? Garaw ka no bigat. Ah, Makalagto ka. we. Alam amin ni Nicole ata. Ito, Maya, pagpapayan na kami dyan.